channel. For today's video, susubukan natin gumawa ng Halloween special makeup look kung saan iniisip ko noon kung sino yung ipepeg ko na look para sa Halloween. And then ngayon, ang naisip ko kasing gawin is yung lagi kong pinapanood simula nung bata ako, yung favorite character ko, which is yung si Jigsaw. Kung hindi nyo kilala si Jigsaw, ito yung picture niya. Nilalagay ko dito yung picture niya. And then, yun. Kung titingnan mo kasi yung mukha ni Jigsaw, madali lang siyang gawin dahil hindi masyadong maraming kulay na kailangan na ilalagay dun sa mukha mo. More on white, red, and black. Yun lang naman yung composition ng mukha niya. Yung nakalagay na color sa face niya. Kaya yun yung napili ko ngayong gawin na look. Dahil konti rin naman yung mga makeup na gagamitin ko. Dahil nasa probinsya pa yung iba kong makeup. So, sana ma-achieve natin yung look ni Jigsaw. Let's start. So, meron ako ditong picture ni Jigsaw na gagayahin ko para masundan ko yung detail ng mukha niya. Doon nakaka-distract dahil parang nakatitig siya sa akin. Pero carry lang. So, ang gagamitin ko ngayon is yung Intuit na BB24R na 5-in-1 makeup shade, in the shade of natural. Gagamit muna tayo ng foundation. Ang wish ko lang talaga dito, pumuti yung mukha ko, simputi ng mukha ni Jigsaw para ma-achieve. Dadaanin na lang natin sa powder. Bago ko lagyan ng powder yung mukha ko, lalagyan ko din naman tong eyebrows ko. Subukan natin na matakpan kahit pa paano yung kilay ko. Kasi wala namang kilay si Jigsaw. Lagyan na tayo ng powder para mas bongga yung makeup natin. After natin ilagay yung powder, ang gagawin ko na ngayon is maglalagay na ako ng eyeshadow dito sa mata ko. Pupunuin lang natin to ng black eyeshadow tulad nung mata ni Jigsaw. Ilalagay na natin yung nasa pisngi niya. Gamit lang ako itong brush na to para ma-apply ng mas mabuti yung product dito sa pisngi ko.
after natin ilagay itong mga circle dito sa mukha niya na to, ang gagawin ko ngayon is i-emboss ko pa tong part na to. Parang, kasi kung mapapansin nyo, yung cheeks ni Jigsaw, parang nakaumbok na gano'n. Nakaumbok talaga siyang gano'n. So, yung iba nagpapatong dito na prosthetics para ma-achieve talaga yung look na yun. Tayo, ang gagawin natin ngayon, i-contour na lang natin tong part na to para ma-emboss siya. Talaga, ang weird ng feeling na ganitong makeup yung ginagawa ko sa mukha ko. Nawi-weirdo na. Natutuwa ako na nawi-weirdohan. Okay. Kasi sobrang favorite ko nga si Jigsaw. I mean, yung palabas talaga na so. Simula bata ako, pinanood ko na yun. Sinubaybayan ko talaga siya. Kasi mahilig ako sa horror movies. Though may ilang mga palabas na parang nakaka-bother, pero wala. Ang saya kasi niya panoorin. And then, after nito sa cheeks, palagyan din natin tong noo niya. Kasi yung noo natin, kasi yung noo din ni Jigsaw meron din dito. Nakakunot siyang ganyan. Line. O diba? Ang taray ni Jigsaw, may nose line pa siya. Siya na ang may nose line. And then, maglalagay din tayo ng parang cleft chin. Meron kasi siyang cleft chin dito. Kayo ba? Ano bang favorite niyo na horror movies? Ano mga favorite horror movies niyo? Comment down below. Baka hindi ko pa yun napapanood, papanoorin ko. Hindi ko natatakot na yung ate ko. Natatakot siya sa akin. Wait. Natatakot na siya. Oh my gosh. At tanggalin ko dito agad. Natatakot siya. Makakating na. Natatakot siya sa akin. Oh my gosh. Okay. Basta nakakatakot pag tumatawa ko. Ayoko tumawa. Okay yan. So yan, para makompleto na ang ating look, maglalagay na ako ng kanya famous na lipstick. Pulang-pula yung lips ni Jigsaw. So yun, ipa-finalize na natin ang ating look and I'll be back. So yun guys. So ito na po ang ating
final look. Ito ang ating final jigsaw look. Kung ayan. Ang ginawa ko, nagpalit lang ako ng damit. Kasi usually, di ba, naka-coat si Jigsaw. And then, yung buhok niya, gulo-gulo lang kasi yun. Ganda pa yan. Gulo-gulo nyo lang na ganyan. Ito yung Jigsaw na female version. So, dito na po nagtatapos sa ating Halloween special makeup episode sa channel natin. So, yun. Ang ginawa ko ngayon is si Jigsaw from the Jigsaw movie. Kung nagustuhan niyo itong video na to, give this video a thumbs up. And then, kung hindi po kayo nagsusubscribe sa aking channel, mag-subscribe na po kayo. Again, thank you so much for watching this video and see you on my next vlog. Bye!